may tabing lumang mga barya. Ayun no, what's up mga kadisgis. So nandito tayo ngayon, dala-dala natin ito. Nakita nyo ito mga kadisgi. Ito yung lalagyan ng pinaglagyan ko ng mga inipong ko mga barya, mga old coins. So, tingnan natin kung meron tayong makikita may value kasi tumingin tayo ng mga gamit natin noon sa bahay at nakita natin to. So baka sakali meron tayong makita ang mga may value, mataas na value. So tara, pero bago ang lahat mga kaduski, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to our channel Adventures of Dusky. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So huwag na natin patagalin mga kaduski. Let's go! Yung mga kaduskis, dito tayo. Tingnan natin to ating mga naitabing lumang mga barya. So baka mayroon tayong makitang may value dito. Ayun o. Meron pa akong mga hinahanap na mga mga lumang naitago ko, kaso hindi pa tayo nakapagtingin-tingin dun sa lumang bahay. So ito mga kaduski o, mukhang ano to kasi tinignan natin, sinubukan na rin natin tumingin ng mga videos tungkol sa mga lumang barya na may halaga. So ito parang nakita natin to 1945 United States of America, 5 centavos Pilipinas. So mukhang maganda to mga kaduskis. Ayos. Yahoo! Sabi natin yun. Ito meron dito Republika ng Pilipinas, 1 Luna 1979, bagong lipunan. So doon sa nakita ko, bagong lipunan series, kino-collect daw to sa mga mga collectors. Bagong nilalagay daw sa sa mga bagong lipunan series na highlight daw to. Tingin tayo mga kaduskis. Ito Singapore mga binibigay ito dati ng mga ninong-ninang natin na abroad dito. Barya-barya nila, tinago natin. So 1995 Liberty quarter. Marami pa rito, meron ng to. Sayang to mga kaduskis oh. Yung 2 piso na nyog na maliit, medyo nasira na. Ito bagong lipunan. Ito nasabi parang lang to parang 15 pesos yata isa. Marcos. Ito maganda, Agila. Ito laging binibigay ng airmats ko to pag humihingi ako noon ng pera. Marami na mabibili ito noon. Wala na mabibili mga candy, mga tinapay. Ngayon wala na. Ito Agila oh.
$0.50, 1989, Bonifacio. Ay, Marcelo H. Del Pilar pala. So ito po, 10 centavos, 1963. Bank of the Philippines. Parang ano to eh. Ang magandang presyohan nito pag below 1945 daw. So 1963 na, kaya medyo sablay na to. Ito, mga dollars pa rin. Ito yung marami ako nito dati. Hindi ko lang alam kung saan ko na ilagay na. Mga luma. Ito, hindi na mabasa. 1 centavo, 1944. United States of America. So sira-sira, may value to mga kaduski. So sa mga kolektor dyan, pwede nyo akong i-PM. Magaling kang kupal ka. Message lang. Ito, 5 centimos, Melchor Aquino. Ayun o, 1972. Bagong Republika ng Pilipinas, 1972. Ayun o. Oops. Ginagawa mo? Ito yung sinabi niya, ano lang to, 5 piso lang daw yata to, boss. Marami o. Ito yung ano noon na yung PV, yung laro sa may peryahan, yung tinatapon mo, isushoot mo dun sa square na ano na guhit. Pag naipasok mo dun sa square, mananalo ka ng 25 cents. 25 cents panalo. Ito, may Canada pa oh. 1979, 1 cent Canada. O baka may value to mga kaduskis. So ito, yung agila na pinalit nila, 1992. Ito pa. Uy, ito yung ano, 25 oh. Paro-paro, pinaliit. 1994 oh. Ang dami pa dito ito, medyo bago-bago. May value na rin to mga kaduski, 20 yata to. Saudi Reals pa tayo. Halala, 10 halala. Ito mga naiuwi natin to noon. Ito may piso na luma na rin. Ito, Bank of the Philippines, 1 centavo. Wala na oh. Wala na sa kondisyon. Ang dami pa dito mga ito, $quarter America, 2,000. Ito ito mga kaduski. Ito yung sinasabi ko, marami akong ito. Hindi ko lang alam kung saan napunta. 1934, Republika ng Pilipinas. Isa-search natin to kung merong ano, kung merong halaga ito, kung malaki ang halaga. Nag-iisa ito, meron pang ano, Queen Elizabeth. Hong Kong, 20 cents, Hong Kong, 1989. Na collection natin. Ito, may dollar na naman. Ito, 1964, 50 centavos.
ang maganda nito, ang sabi nilang may value nito is yung below 1945. Ito 1964, kaya medyo may value rin, kaso hindi masyadong mataas. Ito ano itong mga nasira na mga kadulskis, pabayaan na kasi. Ito Agila na luma, 1984. Ang dami mga paro-paro mga kadulskis. Lilinisan natin to mga kadulskis para nakita natin kung ano. So meron pa rito mga kadulskis. So karamihan dito is mga bagong lipunan na piso saka 25 cents. Ito yung may halaga rin to mga kadulskis, Jose Rizal na piso, 1981. Bagong lipunan series pa rin. Saka ito yung piso Kalabaw. So usong-uso to noon. Pamato sa touching ng pera. Ito yung ginawa kong syapa noon. Lalagyan mo ng balat ng candy yan, tapos magiging sipa na yan. Kasi dati malayo ang bilihan ng mga syapa kaya yun, pinuputasan. Nagawang syapa. Hintayin tayo ng mga rare. Ito mga kadulski, ano to? Kaya tayo mga agimat natin dati. Smoke weed every day. So ayun na nga mga kadulskis, tingin-tingin tayo dito, tinignan natin yung mga tinayos natin. So ito yung mga nandito na mga barya. So meron ditong hindi ko alam kung ano to siguro, hindi ko alam, bahala na, comment nyo na lang kung anong pera tong mga to. Magaling kang kupal ka. Ayun hindi ko alam kung Thailand o ano. Itong mga to nakalagay Queen Elizabeth, Canada, 1979. Elizabeth II. Ito may Canada, ito may Malaysia, ito 10. Hindi ko alam kung anong sa Malaysia. Ito rin ano to, India o Hong Kong dollars yata itong mga to. Ayun, maganda rin kasi pagka ito 1 rupees to India. Yan mga kadulskis, yung bagong lipunan na malaki. So paborito ko to, pamato ko to so touching. So lagi tayong talo to, hindi tayo magaling. So marami pa rito actually dito, kasi hindi ko pa natitignan. Tsaka panunuorin ko pa yung videos kung baka meron tayong makitang malaking halaga. Gandaan dito sa mga mga kadulski, pag nagtatago ka ng mga ganito, baka pagdating ng panahon lumaki na yung value niya. Pero ito medyo titingnan natin to kasi 1945 pababa daw, malaki ang nito value. Saka ito hindi ko alam kung meron. So
Ayan mga kaduski. Pero isang tip din, kagaya nito maraming mga na ano na na deface ba yung tawag doon. Marami ng mga may damage. Hindi rin daw magandang ano yan. Bababa rin daw yung halaga niyan. Kung kahit na luma, kung hindi naman na in good condition, hindi raw mint. In good condition, kaya bababa din daw yung ano. Kaya mas maganda kung mga naitatago natin, ingatan, saka ilagay sa magandang lalagyan. Para pagdating ng panahon, 2 beses na yan! hindi tayo magsisi. Kasi para mas malaki yung halaga niya. In my next vlog mga kaduski, basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi tayo mga kaduski. Syempre, bakot pa rin ang tamad. Peace dudes!